Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging pusilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit. Araw-araw, pagpalang umaga, tanghali, o hapon o gabi sa inyong lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe at sa akin, ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakalog ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at sa lahat ng mga panggamot ng mga orasyon at dito po lamang matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang at pakaingatan po lamang. Gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isa puso't isipan. At panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang balang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang kabutihan at ipagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Sensya po kayo kung may maingay na tricycle kasi malapit kami sa kalsada. Yung inuupan namin kasi malapit sa kalsada. Kaya pasensya na po kayo kung may narinig po kayong ungol na mga kwan. Pasensya na po kayo. Ako na po ang humingi po sa inyo ng dispensa. Kasi wala po akong ibang mapagkukunan po yung magkukunan maka-uploadan. Ay sana po unawaan nyo po na palagi. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ang ibabagay ko po sa inyo ay pampatalas ng memorya o pampatalino. Liwagan ng Pangasinan. Sa mga wala pong poder po, mga baguhan po, pwede nyo pong gamitin to, usalin po. Pero magdasal muna kayo ng isang Ama namin, Baginong Maria, sumasampalataya at saka luwalhati. Pero yung mga may poder po, kahit magdasal po lamang kayo ng isang Ama namin, tapos sunod nyo po na agad po itong orasyon para makanyo po. Magdasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kariyan, ang kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amin. Baginong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Katawang tao, siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus na matay inilibing. Nanahog sa kinaroroonan ng mga mao ng 3 araw na buhay na maguli. Makyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat at doon ang mumulang paririto maghukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasama ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon ang pakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
At isunod po yung orasyon po ng 3 bisis po. Usalin po ng 3 bisis at po sa isang basong tubig at inumin po. Sana po pakiingatan po ito at i-share nyo po sa iba para makakon po nila. Maganda po ito na pampatalas ng memorya, pampatalino, iwagan ng Pangasinan po. Ay, sunod po yung orasyon ng 3 bisis po. Simi sikot Dios satur aripo tinit upirarutas. Simi sikot Dios satur aripo tinit upirarutas. Simi sikot Dios satur aripo tinit upirarutas. 3 bisis po at usalin po ng 3 bisis po sa isang basong tubig. Napaka-importante po itong kuwan natin na pampatalas ng memorya o pampatalino. Sa mga kuwan po kasi importante po sa atin yung mga nag-devotion o nag-uusal po ng mga orasyon na para kung dapat po ay maisaululo po natin lahat. Yung mga binabagi ko po ng mga orasyon para halimbawa kahit hindi nyo na po dalhin po yung mga librito nyo po, ay pwede nyo pong usalin sa isip lamang po. At kayo lang po ang nakakalam po yun. Sana po nagustuhan po nyo aking binagi na pampatalas ng memorya o pampatalino, iwagan ng Pangasinan. Tapos iipon niya sa tubig. Maganda po rin po ito consagran nyo po sa isang basong tubig, tapos isunod po yung orasyon. Yung hoc is inem corpus meum, hic is inem calix sanguinis mei nobi eterni testamenti mysterium pdi qui pro vobis et pro multis iponditor in remissionem peccatorum Jesus homo salvador. Tapos sunod po yung simi sikot Dios satur aripo tinit upirarutas. Sabay po sa isang basong tubig at inumin. Ito, pwede nyo pong gawin sa araw-araw po ito kada matulog sa gabi. Ang paggawa po, pag ginawa po yung araw-araw ay bago matulog sa gabi. Napaka-importante po sa mga kumukuha po ng mga examen o mga nag-aaral sa school, pwede nyo pong gamitin ito, pangkalatan po ito na patalas ng memorya o pampatalino para makakon po nila. Lahat po ng mga pinag-aralan po nila ay may memorize po nila. Bago pong lahat, shoutout po kay Berlindo Palisok, Bike Tayo, commented. Shirley Oro Yola from Bicol, Ryan Labisti, Jonix Bin, Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili, Tinet Ron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Luciapel, Fight Tuin, Ambrosio Magalpo, Laurita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Yupima, Pilipi, Ilma, Triple E commented, Marina Arangis, Loli Kayago, Joan Bibs, Nogits, Diligan Dick, Provider, Sino Borja, Inerpic, Mutia Hunter, Nathan, Bert commented, Maylin Dumampo, Ali Marquidijas commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy, Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Lamdicchio, Brian Bimsa, Rodi Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Kokojin, Celia Cruz, Mike Jam, PB Purok, Tani, Janan, Yusip Takada, Evelyn Volado, Antonio Suarez, Ruan Linuso, Marvin TV, Coldod TV, Karen Ocampo, Gibilin Igano, Shani, Alin Ramos, Pabriag, Ikisalat si Isha Pilar. Sa mga baguhan po, shout out po sa inyong lahat. Sana po pakaingatan po ito, i-share nyo po sa mga anak nyo, sa mga kaibigan nyo po, na ganitong may pampatalas ng memorya o pampatalino, iwagan ng Pangasinan. Pwede nyo rin po itong pag halimbawa nagdasal po kayo, pag nandun po kayo sa pagre-reviewan nyo po, pwede nyo po usalin lang po yung Simi Sikot Dios Satur Aripo Tinit Pirurotas.
Pwede rin po ipo sa lalagyan nyo ng tubig, yung mineral na babaunin nyo po kung alin mapapasok kayo sa school. Pwede rin po usalin po ito kung di pa mabasa ng mga anak nyo, ay usalin nyo po at ibugan nyo po sa inumin niya, lalagyan po ng tubig para lalo po siyang hasa po yung kaisipan niya. Subok na po ito na may pinabagi ko na po ito dati sa aking ginamot ay naungakon po niya, napapasalamat siya na nagamit po niya ito. Kahit bata po dito ay mausan po niya ito. Kayo na po ang magkon po na magdasal at ibugay po niya sa inumin niya. Maraming salamat po sa inyo. Sana nagustuhan po niyo aking binagi. Pakaingatan lamang po at huwag pong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bilay ko. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan po.